hanggang doon. Buti na lang pauwi na tayo. Ang haba. Kabagal nila. Hindi natin naabutan yung go niyan. Singit-singit pa to. Lilipat siya.
Okay, umabot tayo. Yan, traffic advisory sa SM Robinson, Pampanga. Yan, traffic. Baho, amoy clutch. Hindi sa atin yan. Saan? Oo. Huwag mo kasi pakalabas cellphone mo. Nangyari doon? May banggaan? Wala mo. Checkpoint? Sa traffic lights? Wala mo yun. Ano mo? Uli. Anong inuhuli nila? Hindi. Ganda yan. Ha? Sigat na.
pala, pa may placer.